ka-dragon na yan. Today is Monday, so duty ulit tayo guys. Ayan, wala si JJ guys. Tinablan ng trangkaso. Ayan J, mag-rest ka muna dyan. Kami muna ang bala dito. Guys, mag-ready na kami dahil palabas na naman yung mga estudyante. Gulo na naman sila. Maayos pa yan, pero mamaya ay naku, puro gulo-gulo na. Gatalsikan na yung Natataranta kasi kami pag lahat sila nag-aate-ate. Gusto nila kasi lahat sila mauna. So, lahat sila, lahat, walang Siyempre yung milk tea, tinitimpla pa yan. Hindi nun pwedeng walang mahuli. Parang mahuli na agad sila sa room nila. Ano pa naman. Siyempre kung ikaw din nung nag-aaral, gusto mo makalas ka. Dapat fall in line. Yan, thank you. Ipag-dito yun. Nakambakan ba tayo? Tapos nag-ready ka. Maano yan mamaya? Mainit. Ano yun, girl? Isbang. Milk tea? Thumbs up. Anong flavor? Matcha? Macho Ano choice size ang ba? buto. 29? Ilang matcha? Time kasi kaya nagtay ka gaya. Yung matcha. Isa lang? Tatlo kayo? Isa lang? Yung may kanin yung pastel ma? Or wala? May kanin po? Large yung kanya, no? Large yung? 29 na Ay, ba? 29 na. Na-change na. Plastic. Tara ka ba dyan lang? Dukit ka dyan. Magalinis ka ito. Yung mga sabaw nyo, maglabas ka na nga sa ilagay mo na sa isang sagbahan. Yung sa akin kung pwede. Parang Ngayon ko pa naman dito kung may ulam. Ano ba yun? Sisig? Sisig at saka adobong baboy. Ano size ba eh? Medium. Medium. Ayan. Matcha. Tapos. Luya. Ano chicken pastel po tayo? Chicken pastel po. Magkano po? 25. Take out po. 70 po. Ilaw-ilaw. Pastel ulit ang po. Pastel. Kaya niya na sa likod na. Ano sa'yo, be? Sisig lang po. Sisig with rice. Ito nila eh. 55. Ano yan? Yung pasta mo. Para kung ano? Same. Ito,
75 na. Lan? Dalawa. Magkano ito? Hindi May 20 pesos nga po. Tapos ano to yung rice na? Anong size ng price? Rice. Ah, rice. Extra rice? Extra rice, dalawa. Pag-iwalayin? Pag-iwalayin? Daw. Graham shake nga po. Ano po? Ito shake. Peraso plate. Ano yung 20 pesos sa ibe? Okay na? Graham shake po. Dalawang to, di ba? Anong size? 45 po. Graham shake. Magkano po hotdog? Diyan na binimangan ka na. Magkano po hotdog? Lunch yung mga Hindi ba? Ano? Cookies and cream. Anong size be? 29? Ano size be? Ako. Magkano po isa? Limang siomay. Sisig na po. Ate Gete? Sisig. Walang mangyari sa mundo. Sisig na po. 70. Kumbaga sa langgam, ganyan lang. Yung parang ano lang yung sakit. Wala naman ako. Kaya ka na maglakas ako. Take out ba yung sisig mo, Ben? Take out? Yung sisig mo, take out? Dahil, Ben, anong take out? Ben, mabilis ha? Kawin siya. Sige siya, Pinto. Ay, hindi. Hindi na kayo may pastig na. May ano po? May matcha po. Tatlo nga po. Size? Yung 29 po. Dito may 29 po. Ay, mamura. Pabili po. Magkano ka natin? Ate, plastic. Ate, pastil nga po. Ano tayo? Ano ate? Ate, pastil po. Milk tea na lang. Wala pong rice. Magkano po yung walang pwede papel? Okay na rin. Hindi ko kaya po. Saka isa dito? Anong size? Anong size? I mean, kalahati lang po yung sa sisig ah. Magkano po lahat Ate, milk tea.
Red velvet eh? Ano sa'yo, ma'am? Red velvet. Red velvet po, sa alawa. Isa pong large at isa pong lang. Ate, magkano daw po? Ate, ito po yung bayad. Thank you. Sa pong larga. Yung nagpasko yun ang milk tea po. Kasi sa mga sa ano, medium at Dalawang 55, isang 25, isang 15. 150 lahat. Dalawang pagpapalagay dyan. Ha? Magamin baga yun. Ano sa'yo eh? Papan. Chicken na lang ito na. Ayan ang Bagyong Francisco. Ha? Walang kidlatan.